Kadalasan kapag kumukuha tayo ng SSS number, ang dahilan natin ay for employment o may papasukan na tayong trabaho, pwede rin self-employed or OFW. Pero paano kung hindi pasok sa mga category na to, pero pwede pala tayo mag-apply as non-working spouse, lalo kung may asawa tayo na miyembro na pala ng SSS at naguhulog na din. Paano yung buong proseso? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapag-apply ng SSS number online, pumunta sa website nila, that's sss.gov.ph. Kung sakaling gamit mo yung cellphone mo, pareho lang yung may proseso, pumunta sa Chrome at isearch ang SSS, and then pupunta ka sa website nila, that's sss.gov.ph. Ito yon. Makikita natin na pag nag-scroll down tayo sa bandang baba, andito yung option ng Apply for SSS Number Online. Kung sakaling sa phone ninyo, hinihingan kayo ng open with na katulad nito, ang pwedeng piliin ay yung sa Chrome pa din, just once, pero kadalasan diretso na kayo sa view na to. Mapapansin nyo, pareho lang yung hinihinging information at yung mababasa natin, parehong-pareho lang din. Kapag kinlik natin tong list of required supporting documents, ipapakita rito yung mga hihingi nila as requirements. Birth certificate, kung walang birth certificate, pwede naman yung baptismal, driver's license o iba pang ID. Kung wala pa rin yan, any two of the following dito sa bandang baba, ATM card, bank account, company ID, credit card, i-allow to ng SSS. And kung may question kayo na paano yan, wala pa ako ng requirements or wala pa sa inyo pero nagsa-sign up na kayo, pwede pa rin bang makakuha ng SSS number? Yes, pwedeng-pwede. To follow yung documents, ina-allow yan ng SSS. Pero i-highlight lang din natin na temporary yung SSS number na yon, pero pwede na rin yung magamit, especially kung nire-require na sa inyo. Click natin tong start. At mula dito, pareho na talaga yung magiging itsura. Merong complete name, pwedeng last name and first name, lalo kung ito yung nakadeclare sa birth certificate, o kung yung ID nyo is tama na yung info, kung ano man yung nakalagay doon, dapat mag-match siya sa fill upan nyo dito sa SSS form. So, ang gawin natin ay proceed tayo sa complete name. At kung makapansin nyo, pareho yung view dito sa computer and cellphone. So, kahit anong device ang gamit inyo, basta nasa tamang website, pareho lang yung experience and yung magiging requirements. So, proceed tayo gamit yung computer para mas malaki na rin yung view. From here, suffix naman. Kung sakaling walang suffix, walang junior, senior, o kahit ano man dito, balik lang kayo or wag nyo na itong pindutin. Pero kung napindot nyo na, click nyo lang itong select suffix. And then, date of birth, ilagay na din. Ilagay na rito yung email address. Napakahalaga ng email address kasi magpapadala sila ng link. At dito rin ipapadala yung kopya ng mga documents or SSS number natin. So kapag okay na, security na lang. Pag chinek nyo yan, possible na hingan pa kayo ng ganitong verification. Kung ano yung pinapaselect sa inyo, halimbawa bisikleta or bicycles, i-click nyo lang siya. Pwedeng 3, minsan 4, and then i-click yung verify. Minsan naman kapag kinlik nyo to, automatically mag-check na kaagad yan. And then, i-check lang din tong I certify, click submit. Ito yung sinasabi ko na magpapadala ng email sa email address na nilagay ninyo. At ito yung magiging itsura niya. I-click lang yung link. At 20% complete, mag-proceed na tayo sa pag-apply ng SSS number. Later on, makakakuha na rin tayo ng SSS online account kung saan pwedeng makita yung contribution o yung iba pang mga features. May mga required asterisk dito katulad ng gender, also yung mother's maiden name kahit walang asterisk pero required pa rin yan. Next naman, yung sa TIN, hindi naman to required, so pwedeng i-skip lalo kung wala pa kayong TIN number. Cellphone number, required. Ilagay dito yung tamang cellphone number. Gagamitin ito pag mag-login na sa SSS online account. Telephone number, hindi required, so okay lang na i-skip yan. Yung email address, meron ng info by default kasi kanina, naglagay na tayo ng email address dun sa unang form, katulad nito. Next naman ay sa home address. Piliin kung sa Metro Manila, and then may city dito na pagpipilian, maging yung sa mga barangay. Pero kung taga-province naman, piliin dito yung probinsya sa bandang gilid, and then yung city na rin maging sa barangay. Kompletihin yung address. By the way, itong home address ay napakahalaga lalo kung mag-a-apply kayo ng emergency loan or calamity loan. Ang pag-declare kasi ng calamity loan is per city or kada lugar ninyo. So kung ano man yung nakalist na address dito at may dineclare na state of calamity sa lugar ninyo, pwedeng maging qualified kayo para mag-apply ng calamity loan. Now naman, for purpose of registration, pipiliin nyo for employment ba, self-employed, OFW, or non-working spouse. Ang non-working spouse ginagamit kung sakaling kumukuha kayo ng SSS number pero wala naman kayong magiging trabaho or hindi naman kayo nag-a-apply. Hindi rin kayo professional or walang sariling pinakakakitaan muna. Hindi rin kayo OFW. Pero sa non-working spouse,
Kung sakaling nakasal kayo at ang asawa mo ay naguhulog naman sa SSS, ibig sabihin nagkatrabaho siya, kinakaltasan yung sahod niya para maging contribution niya sa SSS, o di naman kaya self-employed siya or OFW na meron siyang contribution sa SSS, pwede ka na rin makakuha ng SSS number at ang magiging reason mo is non-working spouse. From here, ilalagay mo yung SSS number niya. Halimbawa, maglagay tayo. Pag check natin yan, pwedeng ma-detect ng system agad kung tama ba yung SSS number na nilagay mo. Dito nakalagay, SSS number does not exist. So maglagay tayo ng tama, and from here, tinanggap na, may name dito kung sino ba yung SSS member na yon. Makikita na rin yung monthly salary credit niya, maging yung sa contribution. So kung makapansin nyo, SSS number lang niya ang kailangan natin. From here, makakapag-proceed na tayo sa pag-apply ng SSS number. Click natin tong next. At dahil non-working spouse yung pinili natin, dito sa marital status, by default, naka-married na siya. Later, ide-declare naman natin yung pangalan ng asawa. Sa nationality, Filipino yung nakalagay dito, and then Christian, yung religion, pero pwede nyo itong palitan. Let's say, wala sa listahan, other, and then ilista, or i-type dito yung religion. Next naman, place of birth, kung Philippines ba, and then kung Metro Manila or sa province ba. Kapag sa provincial or province, piliin ulit dito yung specific na province at yung city natin. And then, proceed tayo sa next. Ito yung sinasabi kong part na ide-declare yung sa spouse, at dahil na-detect ng SSS yung record, siya na mismo yung nag-fill out ng information dito. So, naka-grade out to, hindi na pwede yan ma-edit. Ang pwedeng ma-edit dito ay yung beneficiaries katulad ng father's name. Kung hindi kilala yung tatay or walang naka-declare sa birth certificate, pwedeng i-check ito. Pero kung meron naman, ilagay na lang dito yung pangalan ng tatay, yung anak mo din, just in case na more than one o higit sa isa yung anak mo, mag-click ka lang ng odd row kung ilan man yung ilista mo rito ang anak, kasama na rin yung birth details sila sa ilalagay mo. Beneficiaries other than parents, spouse, or children, inaalaw ka ng SSS na mag-declare ng ibang beneficiaries bukod sa magulang mo, sa asawa, or sa anak. Ito yung pagpipilian ng relationship. Pwedeng tita, kapatid, apo, in-law, o iba pa dito. Click natin yung next. This time, mag-provide na tayo ng user ID para sa SSS account natin. Para saan ba ito? Dito sa website ng SSS, pwedeng mag-login na. At kapag nag-login, hihingan ka kasi ng user ID and password. So, click natin itong login. So, user ID yung gagawin muna natin, later pa yung password. So, kung makapansin nyo, magkakaroon ka na ng SSS number, magkaka-access ka na kaagad sa SSS online account. Dati kasi, hiwalay yung pag-claim or pag-apply ng SSS number at hiwalay din yung pag-register dito sa website nila. Pero ngayon, pinag-isa na siya ng SSS, gagawa na tayo ng user ID. Ang criteria niya dapat 8 to 20 characters. Yung first character dapat letter katulad nito at walang special characters except sa underscore. So kung lalagyan ko to ng underscore, pwede tayo mag-proceed sa next step kasi allowed naman yan. Pero kung ang ilalagay ko ay dash, kahit i-type ko siya, hindi siya magpapakita, or dot, hindi rin siya magpapakita. Underscore lang talaga yung ina-allow ng system. Kung sakaling lumagpas ka ng 20 characters, magkakaroon niya ng error kasi nga 8 to 20 characters lang yung ina-allow. So, balik ko to sa dati. And then, height and weight, nilagyan ko na rin siya. Mali pala yung sa height nito. And then yung weight, kung ilang kilo ba. For UMID Pay Card application, nakasuspend kasi siya ngayon or undergoing maintenance. Pero by the time na pinapanood nyo na to at meron ng UMID Pay Card o ibang ina-offer nilang ID dito sa part na to, fill upan nyo na lang din para isang pag-process na lang. SSS number ipaprocess, yung online account ipaprocess, maging yung sa UMID Pay Card. For now, hiwalay na proseso yung pag-avail ng SSS Pay Card. Ito yon, which is yung nasa website nila. Ito yung halimbawa ng SSS card, powered ito ng RCBC o ng iba pang bank account. Ibig sabihin, may ID ka na at may nakalink pang bank account na pwede magamit kung mag-loan ka or mag-avail ng iba't ibang mga benepisyo sa SSS at itatransfer yung pera na yon, halimbawa loan mo sa SSS, doon sa bank account na nakalink dito sa My SSS card mo. So okay na tayo, click ko tong next. This time, i-review na lahat ng information kung tama ba. Sa pinakababa, andito yung purpose of application, non-working spouse, andito yung SSS number niya, and then kung sino man o ano pangalan ng asawa mo, magiging monthly earnings niya. I-click na natin tong generate SSS number. Kapag sinabit natin to, hindi na natin pwedeng i-edit yung information na pinrovide natin. That's why, bago kayo mag-generate ng SSS number, i-double check muna lahat na nakalagay dito kung tama ba.
ultimo yung spelling, ultimo yung date, i-double check para hindi na magkaroon ng problema sa pagpapa-correct ng information. Kapag i-edit nyo siya, i-click nyo lang yung previews para ma-update nyo yung dapat na i-edit or itama. Click ulit natin tong generate SSS number. Click natin tong yes. This time, nasa 95% complete na tayo ng process. Kung mapapansin nyo, nag-fill out lang tayo ng form at matatapos na tayo. Pwede na tayo mag-upload ng requirements na hinihingi nila. Pwedeng birth certificate, kung meron ka niyan, click mo lang to at i-upload na. Pero kung iba naman, halimbawa, driver's license, ito yung pipiliin mo. Pero kung wala rin dito sa listahan, halimbawa yung company ID, o basta nandito sa letter C, ito yung pipiliin mo para ma-double check kung pasok ba siya sa listahan. Pero kung sakaling for some reason, hindi ka muna mag-upload ng document, halimbawa, kailangan mo lang muna yung SSS number, at later mo na lang i-upload yung documents, pwede rin naman. Nakalagay yan dito mismo na should you wish to upload your supporting documents later, pwedeng mag-login sa account ng SSS online, or pwedeng pumunta sa pinakamalapit na SSS branch para ibigay yung information or yung documents na hinihingi nila. So sa atin, try natin na wag muna mag-upload ng documents. Let's see kung ano mangyayari. Click natin tong submit, and right away, ito yung makikita ninyo. Meron na tayong transaction number, SSS number, and then andito yung detalye natin. Dito sa bandang gilid, merong voluntary pension booster. So, ang pinili ko, wag muna siyang i-avail kasi pwede ko naman siya pag-isipan later. Lalo, meron na akong SSS online account. Ang pinaka-importante rito ay ma-click natin tong mga links sa bandang baba kasi andito yung mga documents about sa information natin sa SSS na pwedeng magamit just in case na i-require sa atin ito kung magde-decide man tayo magtrabaho sa future o yung iba pa, at least meron tayo nitong document. Kung sakali naman na hindi nyo na-click itong link, huwag mag-alala kasi may ipapadala rin namang SSS email. Halimbawa lamang ito, sa bandang baba, andito na yung SSS number mo, yung personal information, and yung transaction number. Ito yung halimbawa, andito yung SSS number. Ito naman yung E1 or E6 form mo, and then andito yung transaction number slip. Bukod pa dyan, kanina, pinadalan tayo ng email para sa link sa pag-a-apply. This time, dalawa kasi ipapadala nila. Yung una nga is yung pinakita ko, which is ito yon. Ito yung laman. Yung pangalawa naman is yung web registration. Sa web registration, dito na natin gagawin yung password. Kanina, gumawa tayo ng user ID, which is nandito yon. This time, password naman, i-click natin tong link para makapag-proceed sa password. Pero bago yan, balikan nyo yung SSS number ninyo. Kunin nyo yung last 6-digit number. Again, hindi yung buong SSS number ang kailangan. Instead, yung last 6 number at i-type nyo siya dito. So, andito yung SSS number. Kung ano man yung last 6 numbers, yun lang yung kukunin. So, pag na-type na, click proceed. And then, set password tayo. Pwede nyong i-tap or i-click itong show para makita nyo kung tama ba yung password na tina-type ninyo. Kapag nag-check na, ibig sabihin nag-match yung password na in-enter natin twice, pwede nang i-click itong set password. Andito nga pala yung criteria para sa pag-create ng password. Kapag okay na, meron na lang tayong confirmation na meron na tayong SSS online account. Pwede na tayong mag-login. So, click natin tong back to login, user ID and password, i-enter natin. Ito yung nagawa natin kanina sa form. Ito naman yung kakagawa lang natin ngayon. I-click natin tong sign in at pwede nang mag-enter ng PIN na ma-receive sa phone. Pwede na tayong mag-login from here. Pero, kung sakaling interesado kayo na iset up itong time-based password, para saan ba ito? Kung sakali na yung phone number ninyo sa future ay hindi nyo ma-access, let's say mawala, or di naman kaya mag-abroad kayo, hindi nyo dadalhin yung phone number, or basically, ayaw nyo makareceive ng OTP via SMS pang login, pwede rin naman through TOTP. So sa pag-set up, i-click lang tong link. Mabilis lang din naman ito, that's why gawin na rin natin. Yung user ID and password, i-enter natin dito. Click natin yung next. Itong QR code, i-scroll down sa bandang baba. Ito kasi kailangan natin i-scan. Pero ang pang-scan natin dito ay yung Google Authenticator na app. So sa hiwalay na phone, kung may spare phone kayo or ibang tao na pinagkakatiwalaan ninyo na pwedeng gamitin yung Google Authenticator nila, pwede nyo i-install doon yung app. Halimbawa, pumunta sa Play Store or sa App Store, i-search yung Google Authenticator at dapat ma-install nyo yung Google Authenticator. Pag in-open nyo siya, ito na yung makikita ninyo. I-click itong plus, scan QR code. Ito na yung part kung saan i-scan natin yung QR code na to. That's why kailangan hiwalay siyang device. Pwede nyo rin palang i-save yung QR code na nakikita nyo dito para next time sa sarili nyong phone, pwede nyong i-scan at mula doon ma-generate yung OTP. So ganito yung halimbawa ng pag-scan, itapat lang yung camera doon sa
QR code hanggang sa magpakita siya dito. And then, meron na tayong OTP. Hindi ito nare-receive via SMS. Instead, every minute may na-generate na code. So, nandito yung countdown. Kaya siya tinawag na time-based kasi nga every 60 seconds nagpapalit. And then, balik tayo dito. Click natin yung next. This time, kung ano man yung nagpapakita na code doon sa Google Authenticator, siyang itatype dito. Katulad niyan, ito yung code sa ngayon. I-type natin dito. And nakapag time-based password na tayo. So, click tayo ng login. User ID and password ulit. This time, makikita nyo na dalawa na yung option natin ng pang-login. Pwede rin naman via SMS, hintayin nyo yung code na ipapadala ng SSS. Pero pwede nyo rin itry itong time-based password. So kapag kinlik nyo yung get pin, i-check nyo yung code doon sa Google Authenticator, i-type dito, click login, at nakapasok na kayo sa SSS online account kung saan pwedeng ma-check yung contribution ninyo, yung member details, also yung iba't ibang services katulad ng pag-avail ng ID, pag-setup ng appointment, o ng bank account, lalo kung mag-loan pala kayo sa SSS or mag-apply ng benefits. Napakaganda na meron kang disbursement account sa SSS kasi sa future, para hindi hassle sa pag-apply ng loan or ng benefits, nakaready na yung bank account mo para makareceive ng transfer mula sa SSS dahil nga sa claim mo or sa loan mo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!